hanggat mainit-init po, ni Bella, siya masak-masak. Ano yan? Ang ulam po natin ngayon ay crispy egg, chicharon, at putok-batok na beef bulalo. Mainit ka sa baw. Meron tayong... Patis kalamansi sili and sweet and sour sauce. Hindi ko mapigilan. Bago tayo magsimula, kumain, pray po muna tayo, ha? Maraming salamat po sa pinag-love niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan at sama-sama po kami ngayong araw nito nakakain sa mga kasabay po ng mga viewers po na lagi pong sumasabay po sa amin sa isang pagkainan. Maraming salamat po, Ama. Tipisama dalangin sa inyo po, anak, sa Kristo na tagapagligtas. Amen. So yun. So let's... Bye! Oh. Chicharon. Oh. Unang kagat sa egg chicharon. Nakagat po. Ay. Sige, nak, para di ka naman kagat. Ang dahong kalutaw. Yan ang egg chicharon ni Honey Bear. Kuha na po kayo dyan. Paborito nito kagabi yan. Egg chicharon eh. Kain po, Doc Gab. Ayan. Bulalo. Higop agad. Higop agad. Sige, higop na kayo. Bigyan ko na. Ako, nakakasarap. Higop agad. Higop agad. Yung sabaw po natin. Hiniwalay na po namin yung sabaw sa ano. Para madaling humigop. So natin. Para kitang-kita nyo rin po. Yung sabaw po natin, na alam nyo yung ano, lasang-lasa po yung ano, yung beef niya. Talagang ano po, pambulalo, nilaga. Ayan, may gatel pa yun niyo. Kasi po ano po ito halos po ano, kulang-kulang 5 oras po natin pinakuluan. Yung 2 oras po, malakas ang apoy. Yung pong after mga 3 oras, mahina lang po ang apoy. Tapos ito yung sa akin. Charot. Yan po ang kagandahan sa mahinang ano, yung pinalambot ng matagal talaga. Yes. Yan. Pakita po natin. Wiggle, wiggle. May ginawa si Honey Best dyan para hindi ho matanggal yung ano. Oop! Yan. Hello, Yung nasa loob yung... Yes. Ano Honey Best ginawa mo dyan? Nilagyan ko po siya ng malinis na stocking. At Ganun po tinalian po natin siya para hindi po matanggal yung ating... kasi matagal na lagaan nga eh. Di ba, pangkaraniwan nakita niyo wala na yung laman yung utak, nawawala po. Yung pong hindi niya pa ginagamit na stocking. Pero syempre, makakailan po malinis na malinis yun. Yun po. Sarap. Tali nyo lang po, no? Makikita naman nila yun eh. Lambot. Sarap. Lambot. Sobrang lambot po ng bulalo natin. Yun na si Pangit. Kada kain po namin, parati siyang nagigising. Ano? Ikaw ba naman marinig? Hello mga ka-wiggle. Alam niyo na yun. Enter na siya. Sobrang sarap. May magic talaga si Rincy. Nung tinignan mo ako, hindi ko siya mahiwa eh. Ito po yung, may gatel po siya, ayan. Wow. Pakita ko sa inyo, ganun kalambot. Ito po yung gatel na matigas, ho. Sili. Uy. Yan po yung gatel na matigas, hakita niyo, ho. Wow. Wow! Grabe to. Oh. Ay, salamat po. Utak. Collagen yan. Shagging yan. Saging to. Ito yung utak ko. Patatas din. Parang jelly na ni. Ito oh. Oo, Ito na. Hot tayo siya. Oo. Sobrang Sarap sarap. kayo. Hindi, Pinalaglag. ito. Grabe yung jelly is. Oh my God. Ay. Tingnan. Tatry ko. Ang sarap. Grabe. Nag-melt sa ano. Yung lasa ng gatel ni. Pag sobrang lambot, parang
Heaven talaga, para siyang ano, yung parang napaka-special na pagkain na binabayaran ng mayayaman, gano'n. Hmm? Heaven talaga po. So, sobrang sarap nung nilipad ka na eh. Oh? Oh? Ayan. Gigigil na ako sa'yo eh. Lipad din. Yan. Kami nakapagsabi naman sa ating mga kabigil na yung bone marrow po, eh, hindi ko siya ganun, hindi daw siya, ano, no, good, ano siya, cholesterol, ano. Hindi pala siya putok-patok talaga ho, yung bone marrow. Ang putok-patok ko dyan, yung mga taba ng baka. Oh. Sarap. Pero ito mismo, wiggle-wiggle na yan. Babanatan namin ito siya na. Grabe mga ano. Yung mga gatil niya. Wow. Gulay. Yan, sa haba ng paghihintay, talaga sobrang sarap po. Sulit. Sulit talaga. Meron na pwede na nyo namang ano yan, no? Gamitin yung, ano yun yung pampabilis? Ano yan? Pressure. Yung pressure cooker po. Pero kung wala po, mas maganda, advisable talaga ako, ha? Advisable talaga ho yung ano, yung matagal na pakuluan kasi ho, lasang-lasa ho doon sa sabaw, yung baka. Malasang mabuti po. I'll take this opportunity na rin po. Yan. Sa mga gusto po magpa-beauty, magpa-kilay, punta na po kayo sa Gab Pigmentation. Meron po kaming branch dyan sa Lucena. Tapos, abot halaga po yung price ng services po namin. Sa Lucena yan, sa Lucena branch, malapit lang siya sa... Sacred Heart College. Tapos meron din naman pong iba pang branch ng Gab Pigmentation nationwide na po kasi. Oh, marami ho, marami. Kaya tsak sa bayan nyo, maghanap lang ako kayo. Gapigmente yun, tsak meron ho kayo, meron ho sa bayan nyo yun. Instant ayos, instant ayos, instant ayos. Saan mo ang halaga? Instant kilay, ang ganda. Tama may lyrics, mapapagalitan ka ba? Palated. Saka abangan nyo, dadagdag si Doc Gab ng service dyan. Napanood natin sa live kanina ng Doc Gab, di ba? Yes. Naku, yung babata kayo mabuti. 25,000 halaga. Ibababa niya ng 3,000. Hindi ako sigurado. Magbimitingan pa ako ng Ford yun. Basta bababa niya po mabuti para maabot po ng pangkaraniwan tayong katulad ho natin. Yung mga pampabeauty. Lahat po tayo magiging beauty na! Beauty! Beautiful in and out. Dahil, Yes. Dahil, Dahil? tinutulungan po ni Doc Gab ang may mga kapansanan po mga bata. Marami po siyang natutulungan. Every batch po ay mayroong 50 per batch na tinutulungan siya. Yung pinapaparaan ha. So, di lang kayo nagpaganda, nakatulong pa Oo, kayo. kasi malaking bahagi ng kita ng Gab Pigmentation, tinutulong po ni Doc Gab. Kaya kapag kayo po ay nagpa-beauty, siguradong tumulong na rin po kayo. Oh my God! Diyan nyo na lang. Sa ganun dalawa. Eh, grabe yan. Grabe, kaya bigyan mo ko. Hindi tatay na gusto ko. Ang gating kasi dahil lambot. Uy. Kunin mo. Bilisan mo. Meron pa Hati- naman. Hati Ito. naman tayo. Ito. Yeah, yan. ay na po. Katel? Ay, meron. Sige po. Thank you so much po sa mga walang sawang nanonood po sa aming video at sa mga ka-friendship at ating no skip ad squad. Thank you so much po. At Thank you kung po. bago lang po kayo, huwag niyo ko pong kalimutan mag-subscribe at i-turn on ang notification bell. All po ang ilagay niyo para updated po tayo sa ating mga bagong video.
Ayan. Habang ninanamnam nila ang sarap ng bulalo, shout out! Del Franny. Yeah, shout out po. Lagi yan nanonood sa atin. Si Chi Bautista Bernal at si Romel Bernal. Yan. Shout out. Jimel Fernan. Rebecca Tagubader. DP Gaming. Queen Gemaline Lataw Channel. Ligaya Nabia. Hello po. I Purple Moonlight Scott. Teresita Canezo and Cielo ng New Jersey, USA. Hello At po. sa Carmona, Cavite, Fabular at Canlas Family. Shout out Ronnie Pertolano, Asher Bantoni, Kistolard, Bessie Serada at sa mahal niyang si John Lemisco. I love him so much. Yun ang sabi niya. Shout out Sandra Rose Papasin, Hayden V at Perez Marie, Lexter De Los Santos, Jinwoo ASMR. Ano bang sa Korean? Thank you. 사랑합니다. 감사합니다. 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 Thank you so much. 사랑합니다. Yan. Morphe TV, Virginia Magalang, John Romel Bautista, Chris Elise Bautista, Andeng Midel at sa kanyang lola. Ay, ingat ka palagi, Hello po. kaya mo yan. Bianca Rivera, Jessica Yami, Marian Rayala, Jovan Renacia, Gretchen Andaya, Mina Clifford, Kaylee Lorenzo, and Ashley Lebrila. Yan. Shout out kay Ma'am Caroline Kimura, Jawoli Makahiki How. Hello po. Happy New Year po. Sana po tama po yung pag-pronounce ko. Pronounce, Yan. Kay Ma'am Jane Hipolito, Wency Listas ng Australia, Ma'am Samantha, hello po. Clyde Evar, Jean NSB, and Rose San Juan. Thank you so much po. Thank you po. Yan. Sa lahat ng mga ka-friendship po namin, si Ma'am Jackie, Ma'am Jay, Ma'am Lina, Dean, tsaka si Kuya Frederick, Sir Jojo. Kay parin Vincent, tsaka kay Maring Grace, Peregrino, yan. Nahiwa si Riz. Nakalimot si Riz. Si Riz, ah. Ito na nga, kasi ikaw Yan, sino pa? Sobrang Si Ma'am Christy, si Ate Jackie, si Ma'am Imelda. Kay Ma'am Christy Malano, kaya po natin yan. Bawat pagsubok. Kaya po natin. Ang ingat po palagi. Kay Ma'am Andy, Ma'am Jibes, Dr. Bianca Belli. Ay, paborito ni Rachel lagi sabihin si Ken Ate Spaghetti. Best Spaghetti. Yan, si Ate Jackie po. Hello po. Imelda, Tuwana. Iba yung mga nakatat ko, nakalimutan ko Si Sir Simeon Lara. Yun. Yan si yun Si Pastor, yun po. Yun, ano po, lagi nanonood sa atin yun. Napakasarap na naman po nung mukbang po na nanda po sa atin na Honey Best. Thank you, Maraming salamat siyempre sa Diyos sa pinagkaloob niya sa atin at maraming salamat sa nanay Thank you. sa paganda ng pagkain na ito. Yun po mga kawigil, maraming salamat po hanggang sa muli. Kaya, bigla na lang mawala! Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.